morning. Good morning, guys. Gabi di ko na na-close yung vlog. 2:11 na kami or 2:50 na kami nakarating dito sa bahay. And si Holly, nagsuka siyang 2 beses sa car. And then, pagdating dito sa bahay, pinainom ko siya ng gamot. Tapos uminom siya ng Gatorade. Then, mga 5 minutes, sumuka na naman siya. Sobrang dami yung sinuka niya. Pero ngayon, gusto niya mag-ano. Si Sak hindi nagsuka on the way papunta dito sa bahay. On the way home, hindi siya nagsuka. And meron si Holly bucket. Just in case. Pero tingnan mo, naka-ano na siya. Nakapang sports day na siyang damit. See you, yeah. Good luck. We'll follow, okay? Wait. We're gonna follow. We're gonna follow. Are you gonna follow? No, Dad is coming. Kasi ito, hindi ko alam. Let's start at 9 o'clock. 9 o'clock. We're gonna start 9 o'clock. How are you feeling, Sak? Feel better? Okay. You should have a jump on for now. Yes, get jumper. Or you go with Dad. Get in the group and then get ready. Yeah, go. So get going. Get jumper first. Walk there. Kuya, get jumper. That one who's Gatorade is that one. Una na si Kuya. Good luck, ya. Diba? May lipstick pa tayo. Yung lip tattoo to, guys. Pinaman ko si Sak uminom ng gamot. Si Holly pa naman ko ng Nurofen. Come on, baby. If you don't feel well, don't go, Baba. Mag-follow na lang ako. Come on, Baba. Put your leggings. Yeah, bring water. Ayan, nagsuka na naman siya. Don't cry. Ayan, excuse me. Ayan, nagsuka na naman siya. Don't cry. It's alright. Don't cry. I don't think so you can do sports day, Baba. Gusto niya mag-sports day. Hindi na siya pinapapunta ng daddy niya. It's alright, Baba. We'll stay here. Once a year pa naman ang sports day. Gustong-gusto niya yung gawin. It's alright. Come on to Mama. Come to Mama. Come on. Come to Mommy. It's alright. Next year. Next year, you can do sports day, okay? Next year, you can do sports day. Okay, good luck. Bring some bananas. Got banana there. No, we got banana in the bag, in the green bag. It's alright. Madala si Sak na Gatorade and water and banana. See you. Good luck. Don't push too hard, okay? If you can't do it, don't. Okay? Kasi hindi na nagsuka si Sak, eh. It's alright. Alis na sila. See you. Love you too. Alright, Bobo. Bobo natin. Gusto pa naman ito maglaro ng mga sports doon. Excited pa naman siya. Bago pa naman yung damit niya. Binili ko ito nung kami umalis. Nag-holiday. See you, Sam. Love you too. No kiss? See you. No kiss for mommy? I'm a bit sick. Ah, okay. I'll just do it like this. Okay. Thank you. Ayan si Holly. Nakatulog ulit si Holly. Mayroon siyang packet doon kasi just in case na sumuka siya. Lutuan ko si Holly ng pagkain kasi kagabi pa siya walang kain and kung iinuman siya ng tubig, sinusuka niya. So siguro magluto ako ng lugaw. Yan yung aking basil. Tsaka yung mint and parsley. Tingnan nyo guys nangyari. Ayan na sila. Nag-dry na kasi diba 5 days kaming wala. Wala na sayang. Okay, magluto muna ako. Dito ko lutuin yung kanin kasi lugaw na konti lang yung gagawin ko.
eto pa lang ang nabababa namin sa car kasi 'di ba madaling araw na kami nakarating. Siguro pagdating ni Jan galing sa school sama yung boys, ibaba na namin yung mga gamit. Pero eto yung laman nito. Mga fruits to. And eto meron tayong tubig. Kila Race to. Pero ayaw na nilang dalhin. So sabi ko gamitin ko siyang parang tawag nun? Pampalamig. Ginawa ko siyang ice pack kasi nga may fruits tayo dito. Ayan, meron naman tayong ice pack. Ayan, ilagay na natin to sa freezer. Tanggalin natin to. Ito yung binili ko sa Woolies kahapon. And meron pa ako dito tirang blueberries and raspberries. And ito yung hummus spread. Hummus or hummus? Hummus. Ayan. And meron tayong tubig. So, ito pa lang ang mapuput away ko ngayon habang nagluluto ako kasi meron din akong avocado dito. Okay. And meron din pala akong package. Nakita to ni Jang nung pagdating namin kaninang madaling araw sa labas. So, pinasok niya na. Ito ata yung in-order nating bagong case from Casetify. Buksan ko to. Malulubat tayo, guys. Buksan ko na siya. Kasi, diba, yung isa ay mali yung size. Pro Max yun. Oh. Ayan siya. From Casetify nga. Ngayong year lang natin hindi mapapanood yung sports day ng mga bata. Kasi nga, nandito si Holly. Wait lang. Yung aking niluluto. Yung phone pala natin, ayan. iPhone 14 Pro. Yung maliit lang to, guys. So, nag-order din ako ng lens protector. Ayan siya. Para sa, camera ba? Ito ang laman. Ayan siya. Para sa likod dito sa camera. Tapos meron siyang wipe. And meron cleansing dry wipes. Meron dalawa. Ayan. So, yan yung lens protector. And ito yung case. Kasya na ba? Ay, salamat. Totoo na to. Ayan. So, yan yung design na kinuha ko, guys. Travel. Ang category niya is a travel. So, yan. Yan yung kinuha nating case. And, nag-order din ako ng tempered glass. Ayan. Para sa para sa phone. Yun lang. Paano ko to ilalagay? First time natin itong ilalagay. Kasi, before, pinapalagay ko na to sa Telstra. Kasi doon ako bumibili. So, may instruction naman siya kung paano siya ilagay. Gawin ko muna to. So, mayroon din siyang wipes and cloth. Ayan, ba't ang kapal? Paano to? Parang siyang ang kapal. Binubuksan ba to? Ay, ayan. Okay, so gawin ko muna to, guys. Malulubat din tayo. Ang cute ng case, no? Meron siyang wet and dry. Ito yung wet na. Buksan ko yung dry una. Ito yung wet. Then, next is yung dry.
Ayan, nalagay ko na yung screen protector. Pero may kunting bubbles. Ako nakikita. Ayan. Okay na. Ayan, okay na siya. So, next is, ito namang lens protector. Same dun sa case protector. Meron siyang wet and dry wipe. Ayan. Ito yung wet and then dry. So, kailangan muna natin siyang punasan ng wet. Dry wipe. Okay. First time ko lalagay nito at gagamit nito. Same doon sa sa screen protector. Hindi ako naglalagay niyan. So far okay naman yung ating screen protector sa paglagay. Dito na lang. Okay, punasan natin ng maigi. May fingerprint. Yan na siya. Meron tayong case lens. Okay. Done. Yung case naman. Ala, malulubat na tayo. Yan talagang totoong malulubat na. Ayan. Si Holly tulog pa din. Punasan lang natin din ito. Okay, malulubat kayo. Malulubat. Meron din pala siya dito. Plastic. Okay. So, ayan na guys. Ayan na yung case natin. Ang cute! Ang cute. Sa category to ng travel. Hindi na siya nakakatakot gamitin. Hi, baby! Hello! Ayun, nagpagigising lang ng aking baby. Dala-dala niya lagi yung bucket. Are you hungry? I'm cooking rice porridge, okay? I know. Ayaw niya rin. Natatakot din siyang kumain kasi sinusuka niya. We'll see, Baba. You just eat a little bit. We'll see, okay? Oh, natatakot siya na kumain kasi isusuka niya. Kasi uminom lang siya ng tubig tsaka Gatorade. Sinuka niya. So ngayon, parang natatakot na siyang kumain kasi isusuka niya lang din daw. Kawawa naman ang bata. Look at this, Baba. You like it? I got my phone case now. Ang cute! Paris, nakalagay dyan, Paris. Okay, pakainin ko na to. Yung lugaw pala na niluluto ko, ayan. Lagyan ko siya ng itlog. Para naman merong sustansya, hindi lang kanin. Pero sana kainin ni Holly. Ka-text ko rin sila
yung mga girls, si Ka tsaka si Lai, nagda-drive pa sila, and si Veronica daw, kanina lang kumain, kagabi rin ata hindi kumain si Veronica, kasi nagsusuka din si Veronica, yung the Warrens, pero si Holly at saka si Sak, nalobat ako guys, so yung sinasabi ko, buti na lang si Sak tsaka si Holly, hindi sila, pasintabi po, hindi sila tatae, suka lang talaga. Kasi sila, yung the Warrens, ano talaga, both sa kanila. So, lagyan ko na to ng egg, wait lang. Yung in-order namin nuggets kay Holly kagabi, hindi niya talaga yung ginalaw. Kamusta kaya yung boy sa sports day? Ngayon lang talaga tayo hindi nakasama sa sports day ng mga bata. Ayan na siya. Lagyan ko sanang carrots, kaso baka hindi pa maano ni Holly. Baka hindi niya ba magustuhan. Kasi ayaw niya talagang kumain. Dapat nga rice lang talaga to. Lugaw lang na plain. Pero sabi ko lagyan ko ng egg para may sustansya naman. Palamigin ko lang yung kanyang lugaw. And eto pala yung mga nilabhan bago kami umalis. And eto yung nakalimutan ko. Dapat eto dala natin. Dapat to nakalimutan ko to ilagay sa bag. But yeah, eto yung mga to PN. And ayun, ayusin ko pa yun. Hindi ko pa yun naayos. Kasi nga, inasikaso ko yung phone. So now, the phone is good. Ang ganda ng case ng phone. Gustong gusto ko. Nasaan na yung phone ko? Yan, ang ganda. Ang cute. Ayan, kung gusto nyo to, sa Casetify, tapos, ang category niya, na ganitong print ay travel. Travel. Ayan. Okay, linisan ko lang dito habang pinapalamig ko yung pagkain ni Holly. Then, magtutupi ako. And, mag-i-edit ako, guys. Kasi ilang araw tayong walang vlog since nung umalis kami. Okay. Nagsuka na naman siya. It's alright, baby. It's alright. Umiinom lang siya ng tubig o kaya ng Gatorade. Sinusuka niya. Kaya katabi niya lagi itong bucket. Hugasan ko na to. Pasintabi po sa mga kumakain. Oh no. Okay. Masakit na ang tiyan niya kasi wala nga siyang kinakain. Tapos sinusuka niya din ang yung iniinom niya. Kaya ayaw niyang kumain. Natatakot siya. Hinugasan ko yung yung bucket niya. Ayan, sumuka ulit. Pasintabi po. Oh, that's alright, baby. Sit down. Pilitin ko si Holly kumain. Pero ayaw niya talaga. Pero kailangan niya. Di bali nang isuka niya. Basta makain niya lang to. Baba, you have to eat. Even just a little bit, okay? Just bring your bucket next to you. Just bring your bucket here. Put next to you. Come on. It's alright. Come on. It's alright. I don't like it. Ayaw niya daw. Hindi mo pa naman. You haven't tried it yet. I don't want it. Just try, baby ko, please. You have to eat, my love. I don't want to eat it. I know, I understand, but you have to. I want something else to eat. Like what? Mom. Huh? Mom. Mom? Mom. Warm. This is warm. I don't want it. This is warm, baby. Oh. I don't want
Just try. Believe me, you will love this. This is warm. Gusto niya raw warm. It's warm naman to. Wait lang, guys. I promise you, you will love this. Try lang, baby ko. Please. Just try for mommy. Please. This mommy's gonna cry. Just try for mommy, please. Just a little bit. Just try for mommy. Mommy cooked this for you. You will love it, baby ko. You will love it. I promise you. See? It tastes good. You will love it. See? Because you know, Lola, my mom, when I was sick, she always cooked this for me to make me feel better. That's why I'm doing this for you. Okay? See? You will love it, Baba. Open your mouth. It's alright now. I can't drink because I'm thirsty. You want a drink? Of course. I'll get you water, okay? Water. Have this water, my love. So I love cold water. Yeah, this is cold water, my love. Oh, uhaw siya kasi sinusuka niya eh. Saan niya munang isuka? You always take care of me when I'm sick. Of course, my love. I have to. Even you're not sick, I always take care of you and Kuyas. See, mommy cooked this for you. Open big mouth, please. Good, isn't it? No? Is it good? Lugaw, simpleng lugaw lang to, guys. Plano ko sana lagyan ng carrots, pero wag na muna kasi baka hindi matunawan. Kaya pakainin ko muna siya. At least kinakain niya. Tubig. And later you can have banana if you want, okay? Come on. Ay, ayan na naman. Sinuka niya na naman. Pasintabi po. Gusto niya raw ng orange. Sige, pakainin natin siya ng orange kung anong gusto niya. Gusto niya naman kumain. Kaso lang, ang problema nga lang, sinusuka niya. Tulad ng lugaw, sinuka niya na. So, i-try natin dito sa orange. Kasi siya naman ang humingi niyan eh. Good? Okay. That's good. Ayan na, yung naiinom yung tubig. At least marami na siyang naiinom na tubig. Hindi niya pa sinusuka yan. Yung ano pa lang yung lugaw. Pasintabi po sa mga kumakain, ha? Chew it properly, okay? Chew it properly, please. Kamusta na kayo si Kuya Sak? Nakapag ano na siya, guys? Nakapang sports outfit na siya. Kuya Sak barely ate. What, Kuya Sak? What did... Kuya Sak didn't barely ate. Barely ate. I think Kuya Sak brings some bananas. Si Sak kasi hindi rin kumain kagabi. Pero may bawa siyang banana and biscuit and Gatorade. Si Kuya buti na lang sana wag naman. Si Kuya hindi naman siya, wala naman siyang ganitong situation ni Sakari at saka ni Holly. Sinuka niya din yung orange. Pero naubos niya. Hinugasan ko na yan. And then, ayan. Sinukahan niya ulit ng orange. Ayaw niya na raw kumain. So, kinukulit to. Hugasan ko ulit. What do you want? Raspberries, please. Raspberries. Okay.
Yun naman, gusto niya raw raspberries. Okay. Kahit ano ba ang papasok, kainin mo. So, ito yung kanyang raspberries. Here you go, Baba. Here you go, Baba. Thanks, Welcome. May tao sa lab. Tapos may kumakatok. Wait lang, guys. Hi! Ay! Ikaw pala yan, my love. There's baby. Oh, Vince vomiting. Thanks, Papa. She's eating raspberry. Si Johnny... Love you, Baba. Baba, Daddy is there, Baba. Oh. Si Johnny Boy pala. Kasi nga, hindi pa namin nababa yung aming mga gamit kagabi. Kunin natin itong laundry basket. Yan. Kasi yung laundry bag, very weak. Yung sa ano ba? Doon sa Big 4. Here you go, Hannah. How's the boy, son? Si Sok daw, ano daw, medyo crook daw si Sok, pero hindi nagwa-vomit. Pero, sumali pa rin siya sa ano, sa running. Si Kuya, doing well daw. Where's my flower? My flower. Dinala ko yung bigay niya sa flower. Lagyan ko ito ng tubig. Ayan. Tinapon ko yung tubig kasi matatapon lang naman sa pagbiyahe. So ngayon, ipasok ko ito. Lagyan ko ng tubig. Mahangin. You want the heater on? Naubos niya yung raspberries, pero hawak niya yung bucket. Put up long, get the chill out. Okay, tulungan ko man si Johnny Boy magbaba ng mga gamit. Yung aming labahan ay umaapaw, isang ganito. Ayan, oh, very weak to. Si Johnny Boy nito kasi mabigat. Ito yung regalo sa akin ni Kat. Ito yung Simply Race. Baba ko na to. So, ayan na lahat, guys. Yung aking mga ipuput away si Holly. Shampoo and all that out of the bathroom. Yes, I did had. Ayan si Holly. Was there stuff in here that I bought? Meron siyang rug. Yes. Meron siyang rug ka. Meron siyang rug kasi nilalamig siya. Yes, you did. You did. Yeah. So, meron siyang rug and katabi niya yung bucket tsaka yung Gatorade niya. Inon din namin yung heater kasi nilalamig siya. Wala naman siyang lagnat. Pinainom ko na siya ng Nurofen kanina. Sila ni Sak. Wala naman siyang lagnat. Si Daddy. Babalik yan sa school. Ang hirap pag may batang may sakit. Just rest, puppy. Yeah, just rest, my love. Oh, Okay? we got them out. Ha? We got them out. Why? Get by. Ah, yeah. Are you going back to school? Mom, Nah. Mom, Yes. didn't you say that Dad has to buy me something at chemist? Yes. Oh. Hydrolyte. The popsicle. So, i-put away ko muna to habang si Holly ay nagpapahinga doon. Nakapagpalit na pa ako ng damit. And si Janka, alis niya lang. Hindi na pala siya babalik sa school. Akala ko babalik pa siya sa school. Hindi na siya babalik kasi kailangan niyang pumunta ng town. Bibili siya ng bait kasi bukas meron siyang charter. 2 araw siya merong charter bukas. Then yung boys, uwi na lang sila kasi sabi niya malapit na rin daw matapos yung 2. So, yeah. And ako, eto ang gagawin ko. Magpuput away habang ang aking baby girl, hawak niya naman ang bucket. Okay. Put away ko muna ang mga to. You right, love? Okay. Tingnan niyo kay si Holly. Hawak niya yung bucket. Tulog siya. Hawak niya ang bucket. Kawawa naman. Ayaw niya kasing sumuka sa floor. Kaya tingnan niyo. Nilagay ko na yung bucket dun sa katabi. Kinuha ko. Tapos, kinuha niya ulit. Tinabi niya sa kanya. Ganyan ang itsura niyo. Kawawa naman ang baba na yun. Sana maging okay na siya. Tapos mag-put away. Nag-change ng position si Holly. Pero kayakap niya pa rin yung bucket. Wala siyang lagnat. Wala siyang lagnat. Suka lang talaga siya ng suka. Pag may kinakain or iniinom. Siya. Kawawa naman. Sana maging okay na siya.
Gumising siya. At sumuka ulit. Raspberry naman yung sinuka niya. Naubos niya yung raspberry na binigay ko. Sinuka niya raspberry naman. Oh my God, baby. Dito na si John. Di pa ako tapos magligpit. Is this frozen? Yeah. Yeah. Have some of this, Baba. Yeah, orange. Okay. Hydrolyte. Eat all that, Bob. Okay. Here you go, Baba. Where are you? In the toilet? Okay, I'll wait for you here. Okay. You didn't poo? No. Okay. Good? Okay. Finish that one, okay? Can you push it out, please? Do you want to use this? So it's not that cold? Okay. Okay, hold it. Thanks, Mom. Welcome. Okay. Yan na pala yung ginagawa ko. Pero kain muna ako nitong crispy fruits. Yung pure pineapple. Masarap siya. Dried fruit. Masarap. Nagutom na kasi ako. Ayan. May nilabas akong chicken. Siguro, i-fried chicken ko yung para sa mga bata. Yan siya. Kinakain niya pa rin yung kanya. Orange. Flavor? So you could do the flavor, but it's like normal. It's like normal. Super duper kasi may orange flavor din. Pero yan yung hydrolyte. Okay. And inon ko yung yung PS ng mga bata. Manood ako ng YouTube habang ginagawa ko yan. Kainin ko lang to. Yes? Are you going to do your exercise? Yeah, later. For 27 na pala guys, and tapos na ako mag-put away ng aming mga gamit, and sila kuya, tija, and sa kanina pa sila nakauwi. Ayan, kanina pa sila tulog. Ayan sila. Tulog. Ayan yung mga awards ni kuya na mga sinalihan niya sa sports day, and ayan si Sak, and si Holly. Ayan. Hindi pa ako nakapag-edit kasi nga tinapos ko muna yung mga dapat i-put away. And next kong gagawin ay magtutupi ako ng mga nilabhan namin bago kami umalis. And nanonood pala ako ng True Beauty. Ayan. So, tulog sila. Tupiin na natin ang mga to para bukas maglalaba ng mga ginamit sa Renmark. So, magtupi muna ako. 5:43 na pala guys. Iniinit ko lang yung tawag nito, yung lugaw. Kasi si kuya gusto niya ng lugaw. Si Jan nag-order na lang siyang steak sa pub. And magpapakulo ako mag-boil ako ng eggs. Kasi si kuya gusto niya may eggs. And yung chicken na nilabas ko, baka bukas na lang to kasi si Sak lang ganang kumain. And si kuya gusto niya itong ginawa kong soup. Itong rice ba, yung porridge. So, ito na lang ang ipapakain ko kay kuya. Si Holly, walang ganang kumain. Si Sak, ganun din. So, pero itry kong pakainin sila nito na may eggs. And tapos na pa ako magtupi dito. Ando na yung ating clothing line sa labas. Nilabas na ni Jan. And yung mga bata ay tulog pa rin. Si Sak gumising na yan kanina. Natulog ulit. And si Holly, gumising rin siya kanina. Uminom ng tubig. Then, ayan, natulog ulit. Dito na si Jan. Ayan yung dinner niya. Gising na si Kuya. What did you say, Sak? You have what? Light-headed? Ha? Hanggang gano'n ang ulo niya. Ayan naman siya. Kinuha niya naman yung bucket niya. Baba, you wanna eat? Ayaw yung kumain. She doesn't wanna eat, babe. Something, come on. How about banana? You're thirsty? Go drink water, Baba.
It's alright. Tommy. Hey, Dad. Oh. Yeah, I know. Kuya, are you ready to eat? Ito kay Kuya with egg. Si Holly, mag-ano raw siya, mag-banana. Ayan. Come on, yeah. Makain din siyang banana bread. Banana bread. Garlic bread. Sa, come on. Have some. Si Daddy, oh. Steak. Ako, magtitinapay. Oh my God. Sumuka na naman. Sabi ni Jan. Sa ano niya pa talaga. Kumakain si Jan, diba? Okay, Baba. Just eat your banana. Stop drinking water for now, okay? Ang dami kasi nainom na tubig. Linis na ulit to. Just finish your banana, Baba. Yeah. It's already washed. So, yung akin ay etong bread. Isa lang nito. Tapos, mayroon tayong avocado and hummus or hummus. Hummus. Ayan. Basta eto siya. Masarap to, guys. So, yan yung ilalagay ko. Tapos, maglalagay din ako ng hard-boiled egg. Ito yung dinner ko, guys. Tinost ko yung bread. Hinati ko siya sa dalawa. Tapos, naglagay akong hummus and avocado with egg. Tig-isang egg sila. So, ito na yung dinner natin. Yan ang dinner ko tonight. How's your food, Kuya? Good? Yeah. Si Sak ayaw kumain. Kumain siyang konting steak. Yeah, steak, right? A little bit of steak from Daddy. Si Holy good. And 2 pieces of garlic bread. Okay, 1.5 garlic bread. That's good. Si couple noodles, so that's good. Si Holly, kumain lang siya banana pero sinuka niya pa din. You're still hungry, Baba? What do you want to eat, my love? No Coke. Water. Baba, what do you want to eat? You don't know how? Try the soup, Baba. Ayaw niya. What do you want? You tell me, okay? Kain si Holly. Ano kayong gustong kainin ni Holly? Oh, I thought you were going to put it on top. Hmm? Are you just going to do that? Mm-hmm. I thought you were going to. Sarap. Yung chicken, frozen pa siya. So, bukas na lang talaga yung lulutuin. Mamarinig ko sana, pero matigas pa eh. Try daw ni Kuya yung food ko. You like it? Yeah. Are you gonna finish it? Okay. Bigay ko to kay Kuya. Gumagawa siya ng Milo. And si Holly, kumakain ng orange. Are you gonna finish this, yeah? Okay. Gawin natin to kay Kuya kasi gusto niya. Pardon? Okay. Ayan si Kuya. With Milo. Okay. Linisin ko muna yung pinagkainan ni Jan dito. Nagpatira siyang konting Milo kay Kuya. I-try niya raw. Kasi gusto niya talagang kumain. Kaso natatakot lang siya kasi baka isuka niya. So far, yung orange na kinain niya, hindi niya pa sinusuka. Good? Lagi niyang bit-bit to, oh. Do you want me to make you another one? No, okay. Just finish that one then. Tapos na lahat kumain. I just want milk. Milk? Okay, cold milk. You want me to put You want me to put in here? No? Why? Yeah. No? Okay. Gusto niya ng gatas. Oh. Thank you. You're welcome. What the hell is that? Charlie D'Amelio? Like it? Ay, kauupo ko lang kasi tapos na ako maghugas. Ayan, sinuka niya naman lahat ng... Inano niya. Oh. Lahat ng kinain niya na naman. Nasuka niya na naman. Why are you wearing your t-shirt, Ollie? You weren't competing. Be quiet, Zachary. Leave her alone. Kasi nga Sorry, hindi... Ollie.
Kasi nga hindi natuloy si Holly kaninang umaga sa sports day. Orange ang team nila. Luckily she didn't go sports day. Yeah. Can you breathe when you do that, Ollie? Si Kuya nakatakip ng mukha. You're done, Papa? Ha? Done? Then Fortnite. Every time na hinugasan ko yung ano ni Holly, ako din na papaano. Was that Milo? Ha? Everything. Milk, Milo, orange, and the banana. Mandarin, Mum. You always get orange and mandarin wrong. Ah, mandarin. You want No, one? thanks. Bigyan siya ulit ng electrolyte. Popsicle. What Coke did you have a drink off that? Yours? What? Yours. So how am I going to drink it now? Open a new one. That'll be good. Pinainom ko ng Coke kasi para mag-burp siya. Oh. Don't be like that, Zachary. My dad, can I Are say you it? still hungry? You're okay now? Are you sleeping with us? Huh? No, she doesn't want it. Go ahead. Put this one maybe. Dad, do you like Mum's phone case? Finish this one, okay? Wherever Mum 8:14 na. Hinintay ko lang si Oli magising tapos pupunasan ko siya para ilipat dun sa bed namin. And nakapag-upload na rin ako ng vlog. May vlog na tayo today. So yun na yung vlog natin guys today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Good night lang dito si Kuya. Good night, yeah. No. Good night. Good night. Because I think I do want you next to me.